welcome to another vlog kung saan papasalamatan natin ng Shopee! Sabihin mo lang, salamat Shopee! Salamat Shopee! Alam niyo naman nag-a-addict ang mga tao ngayon sa online shopping. So, number 1 is Shopee. Katulad ko, Shopee. And dumating na yung package natin. Actually, kahapon pa to. So, disinfect na natin siya. Hindi ko alam kung paano kayo nag-disinfect kasi yung iba dito, like, ship from China. Well, wala namang discrimination, pero syempre, kahit saan pa galing, nag-disinfect tayo. So, in-spray na namin ng alcohol. Muna yan. Tapos, iniiwan muna namin sa labas ng bahay ng mga 1 day. So, ayan. So, lagi tayong magkakaroon na ganito. Lahat ng bibilin ko sa Shopee, kung makakatulong man sa inyo mga besh, tignan nyo, tapos i-review ko na din siya. Ayan. So, ito ay galing sa China, Guangdong. Guangdong, Shenzhen, China. And itong binili natin is for the phone. Kasi yung cord, nasira yung cord ko. So, buksan na natin siya. Salamat, Shopee! Yan. Alam mo, excited talaga ako lagi pag may package. Yan! Yun. Okay. Ayun siya. Yan. Masyadong maliwanag. Yan. 3-in-1 USB cable. So, yung box niya, nakikita nyo naman, kakabukas ko lang. So, nakabalot siya nito. And, parang bukas-bukas. Pero, ayos lang. Basta yung laman maayos. Shura! Ayan. So, may tatlo siya. Yung isa, ewan ko, parang yung dalawa ata pang Android. Ito. Gawin natin. Ayan. Ito. Yung pang iPhone, syempre. Tapos, itong pang Android. So, black yung pinili ko. May mga iba-ibang colors dun, mga besh. Merong rose gold, white, gray, may red ata, tas black. Kasi gusto ko, ano lang, ayoko na madumihin. So, black yung pinili ko. Tapos, gusto ko siya kasi ang lambot na, ano siya, yung mukhang hindi madaling masira. Kasi parang siyang may tela na nakabalot. And, cable used for charging and has multiple connectors. Maximum through current is 2.1A. Support to charge 3 devices simultaneously. So, pwede pala siya. Soft cable in flat style to prevent winding. So, kahit ganito yung box, okay naman siya. Tingnan natin kung gagana. Tingnan natin dito sa power bank. Ay! Kaloka. So, i-charge natin tong Android ko. Android phone. Try natin kung gagana. Yan. Okay. So, kita nyo naman mga besh. Ayan na yan. So, gumagana. Yes! So, tignan naman natin dito sa may iPhone. And ito naman isa, hindi ko alam, medyo malaki kasi siya, siguro sa tablet to. Tablet. O, tablet siguro. So, ayan. Pero, yeah, try ko muna. Wait. 12 seconds later. Ayan, na-try ko ng mga besh. And I'm so happy dahil gumagana siya sa Android. And syempre, dito sa may iPhone. So, yes. Actually, okay siya. So, titignan ko kung mga ilang araw. Kasi, magkano babili ko dito na i-flash ko na lang siguro, nakalimutan ko kasi kung magkano yung binayad namin. Nasa 200 lang ata, 170 plus. Ganun, mga 170 plus. Pero hindi ako sure, so i-flash ko na lang kung magkano siya. So, naka-plastic siya nito, hindi naman siya bubble wrap. Medyo sira yung box niya, bukas yung magkabilaan. Pero, maayos yung package. So, thank you. And mga beshies, kung gusto nyo din umorder ng ganito, dahil very nice siya. Yan, nakita nyo naman, tatlo. Tatlo siya.
And gumagana, maganda yung cord, mukhang matibay, and mura lang siya. Beshies, i-flash ko dito yung kung saan ko siya binili, kung saan ko siyang shop na nakuha. So, bili din kayo mga besh. Super nice. Yun lang. Salamat, Shopee!